mga tol, andito na yung kasama namin mga tol. Yan tol, yan, naligaw to mga tol. So yun, gutom na ako mga tol. So kakain na kami tol. So order kami ng ano. Yan tol. So bulalo daw kami tol. Yan. Solid yan mga tol. Ayan tol. Dito yan sa Taguig, Parisan. Ayan. Mamaya dalamin tao dito mga tol. Yan tol, oh, yung nawala naming kasama. Yan. Saan sumusuot mga tol eh. Yan tol, solid dito mga tol. Panalo yung mga tol. So, wow, sarap yan tol. Gutom na ako tol. So, shout out nga pala dito sa mga pupunta dito sa may ano, sa Parisan. Kaya pala tinanggal nyo nila doon. May ano, yung makro. Kaya mo ano? Ha? Oh, bulalo mga tol. Magkano ba upan nyo doon? Hindi, kasi tuwing hapon naman ako kayo. Boss, magkano yung ganyang bulalo? Mga tol, so 80 pesos tol. Bulalo, solid na yan mga tol. Yan, so mamaya na ulit mga tol pag kumakain na kami mga tol. So yan tol, bulalo. Yan, 80 pesos mga tol. Malaman yan tol. Yan. Lapit lang na mga tropa mga tol. Dito kami ngayon sa Taguig mga tol. So kakain tayo ng bulalo. Pares dito sa Taguig. Yan. Solid yan mga tol. So yan, meron pa tayo. Shout out nga pala dyan sa mga tropa, sa mga dyan sa Ansons Green Hills mga tol. So huwag niyong kalimutan subscribe ang aking channel mga tol, Ortsap Vlog mga tol. Mga tol, may pa-soft drink pa si Mayor. Yan tol, so kakain na tayo mga tol. So hanggang dito na lang tol. So salamat mga tol.